Kutas sa gyapon oy. Kutas. Hi, good day mga bahay. This is the Trail Reader. Welcome to my vlog. Actually, wala destination, but hopefully we can find one. Actually, we're hunting beach. So maybe, magkakita na nice. Okay na. Bahalag mo dito tultol, bahalag mo lang kung hindi ang asa pengon. Basta, if ever lang na ay nag-assign ng beach this way, i-grab ako ng ako. Okay? Ako tour guide. Tourist na karon. Isa kung sa dagata, basta na this way. Ato sudlon. Again. Hindi kira simbahan, no? Iman ka na, oh? Biking or Biking Technical Vocational High School? Klaro kayo mong color eh? So sa ato nagyan, kami sa Barangay Biking. Barangay Biking? Latas Barangay Biking. So meaning ang mga tao diri na mo yung bike mang bike. Barangay Biking or Biking. Oh, tara. So tana ha. Bantag na si dito na sudlan. Ilang? Abangan, public beach of Biking, no? Artas Biking kay mag-swimming. Artas Biking kay mag-swimming. Pwede nga. Nice ni, murag nice ni. Yan. So, dili ako kita tumalas. Kita ko yun. Before na ko reveal tanan, chill lang. It's time. It's time to reveal. In 3, 2, 1. This out guys. Papo kayo? Public ha? Private naman is amo ay 5-star resort. Diba? Public beach, white sand, gwapo lang naligo, 5-star na. Thanks sa ako ang turista. Ako yung nag-guide. Lahir gid ang beach mo ah. Inat mo na to. Kuya dagan. Oh, pero magbayad kag mahal. Dire kay Sila po per head? wala. Sila. Yan nga klase nga beach. Wala, mag-entrance ka ng 150. Maganda. 150 or more. Uy, Cebu, usa. Pag-control mo sa inyong kagalingan presyo, kaya ang Bohol, barato ra kayo, oh. Libre.
Lakton lang sa unahang eskina. White beach na, white sand. Shout out. Shout out DJ Flord ay nagbabinayot. Shout out din Nana ay nagsige na mugko. Shout out din kini ay di panawag sa uyam. Shout out de Mama. Saman. Killjoy. Gatagan. Shout out to Camille. Daghan na nagtakos akong buko pandana. Uy! Mungkin antay kayo eh. Grabe ka sulit pa. Gabi ka sulita lagi may. Bike gamay, laag gamay, sound ako. No, di malalis no, Panglaw. Diba na ta Panglaw nga usagid kanindot na isla. Pagamian to nga ha. Okay, long way to go. So I guess I'm good. Oh yeah, we're good. Nagkabay siya, nagkaswim pa. So, moto yung kontuyo. Nakuha na.